Kumusta? Kailangan mo bang maghanap ng mga bagong kahulugan ng salita araw-araw bilang isang mag-aaral o sa iyong trabaho? Kung nag-aaral ka ng Ingles o anumang iba pang wika, kung minsan maaari kang ma-stuck sa isang salitang hindi mo nakikilala, kung ang tagahanap ng diksyunaryo ay tumatagal ng labis sa iyong oras, mayroon kaming solusyon para sa iyo. Upang magsimula, pumunta sa aming link sa website na matatagpuan sa paglalarawan ng YouTube, mag-click sa pindutan ng pag-install. Dadalhin ka sa Chrome Web Store upang simulan ang pag-install. Matapos ay install ang software. Mag-click sa icon ng software sa tuktok na kanan ng browser upang simulan ang paggamit ng aming software. Kailangan mo lamang ay highlight ang isang salita o anumang teksto sa anumang webpage. Pagkatapos ay mag-click sa icon na lilito. Narito ang isang mabilis na halimbawa. Matapos may highlight ang teksto, lilito ang isang icon ng application. Mag-click sa icon. Agad na lilito ang isang pop-up at mayroong isang buong paliwanag ng teksto na iyong na-highlight. Mag-click sa link sa website sa paglalarawan ng YouTube upang makuha ang libreng software na ito ngayon. Kung gusto mo ang aming nilalaman, mangyaring pindutin din ang pindutan ng pag-subscribe. Ang aming kuponan ay nagbibigay ng kapaki-pakinabang na nilalaman ng text sa lingguhan. Tandaan na i-click din ang kampanilya. Salamat sa panunood!